Gusto mo na rin magka-baby. Hindi, may kukita naman ako sa lahat ng bag. Pero, iniisip ko eh. Mukha na rin naman ako. Yun naman. Ha? Hindi ah. No. Ayaw pa. Ano pa rin ako, stick pa rin ako sa sinabi sa akin ng magulang ko na kasal muna bago ano. Kasal muna bago? Oo. So, yung ano, idea ng pakikipag-live-in. Ako open naman ako. I mean, I guess, nakikita nyo naman. Pero ako open naman ako. Pero siguro kasi, naiwan na rin ako dun sa choice dahil since wala na rin akong magulang. E kanya-kanya ng family yung mga kapatid ko. So yun, parang, tsaka mas less gastos. Naumoy ako mag-isa. Solo ko yung rent. Solo ko yung grocery. Ngayon may ka-share ako. Win-win. Asa yung live-in kayo ngayon? At saka may kasama ako. Yeah, bukod sa live-in kayo, may kasama pa kayong iba. Ilang months na kayong live-in? Parang ngayon ko na siya sinagot ng directly. Oh, okay lang yan. That's good. Ay, a year? Okay a lang. Year. Tapos yung kasama nyo, family friend. Mo? Oh. Best friend ko. Yung writer. Writer, di ba? Tsaka yung isang okay. Friend din namin. Apat kayo? Oo, kasi nung start, ako lang mag-isa. Solo ko yung rent. Mahal. Kinuha ko yung best friend ko. Hati. Kinuha namin isang friend namin. Tatlo na. Ngayon, apat. Ay, ayan. So, ayan. Maging wise tayo. Anong adjustment ang ginawa mo nung living in one roof with your BF? Mas okay ba yun para sa'yo? Siyempre, may mga mahirap, di ba? Discovery, gano'n. Excuse me. Actually, kaya siguro kami hindi masyado nag-aaway. Kasi mas tansya namin yung isa't isa. Parang alam ko siya pagkagising sa umaga. Alam ko siya bago matulog. Lahat ng problema niya naririnig ko. Tsaka alam ko kung saan siya pupunta. Alam niya kung saan napupunta. So yun, parang mas nagiging less yung argument. And parang walang pretensions. Kasi walang room for that. I think. Nag-work sa inyo yung gano'n. Oo, okay sa'yo yung ganyang setup. Oo. Kasi ako wala akong itatago. Oo. Tsaka yung adjustment ko pagdating niya, konti lang. Kasi marunong siyang maglinis. Ako kasi mas technical sa bahay eh. More than dun sa kung ano yung character niya. Mas technical ako sa bahay. Kung naglinis ba siya. Alam niya ba yung bagsain, ganyan. Alam naman niya. So, nakakapagluto naman siya ng hot food. So, ano nga siya, Luz? Anong work niya? Ano siya? Architect. Architect. Tsaka meron siyang ginong bar. Isa sa Poblacion, isa sa Itipunan. Architect ano nga siya? Charot. Oh my God! Engineer siya. Oo, nasabi na niya before yun. Oo, architect. So yun. Kaya din parang, pero yun nga, dahil sa pag-amin nito, baka may mga mangbash na ready ka naman. Guys, it's 20 days. Yun nga, hinantay kong sagot. Magto 20 na guys. Hindi, ako came from a very traditional family. And siya din, came from a very traditional. Before kami nagsabi that we're gonna do it, ang dami. Actually, he's actually living with me. Tapos, after a few months, saka pa lang namin sinabi. Napapansin na na bakit wala siya palagi sa bahay. So yun, parang ano din eh. I think you have to prove to your family as well that you can. Kaya then, we're working hard para hindi kami dumating sa point na gonna ask for money, for rent, for us to live. So yun, parang ano na rin siya, dry run kumbaga. Yun yung naging thinking namin. First time mo nakipag-live-in, anong sabi ng family? Siya hindi nila naabutan kasi my mom passed away. 6 months ago. So after noon, so yun. Nung umpisa, as in, nagagalit yung mom ko by the thought of merong pumapasok sa bahay na lalaki. So yun. Alam mo yung the usual na parang, alam ba, ano mo ginagawa mo sa buhay, blablabla. But then again, naisip niya na, I have my own life, I'm working hard, and alam naman niya na hindi ako yung ganong klaseng ano. So yun, you just, yun. And I think, sa mga bashers, wala akong masasabi eh. Kasi nasa day and age na tayo na kahit anong sabihin mo, may masasabi sila. Kahit nga, usong-uso yan sa US eh. Ha? Usong-uso yan sa US. Diba? Lahat. Ako 27 ka na. Yeah, wala na sila masasabi. 27 na ako. Parang, yun nga, sa US, yun yung mas... practical. Oo. Yun yung ganun yung setup. Nagkakaanak na sila. Yun. Tsaka kasi, I think sa US kasi, it's the practical way of living. Kasi it's, diba, ang mahal din. Kasi kapag, oo, kapag nagpakasal kayo. And kapag nag-divorce kayo, mas mahal. Kasi paghahatian nyo pa lahat ng pag-aari nyo. Eh, dito rin ang mahal na annulment. Oo. So yun. At saka, yun, I think. But you still believe in marriage? Yes, I do. I still do. Ayokong magkaanak before marriage eh. Kasi meron pa rin akong values sa Filipino na at in-instill ng mom, ng parents ko na kailangan kasal. Kailan living together is may risk din na alam mo na, di ba, accidentally ma-pregnant. Yeah. I think it's ano eh, merong risk din kasi kahit hindi kayo, may mga nabubuntisin naman na hindi sila nagkasama. Sa bagay. I think kasi mas nalolower yung chance na mas maging gigil kayo sa isa't isa dahil kasama na tayo. Siguro ang mas prone kami kapag maaga nagsawa yung kung sino man yung sa amin. But I don't see myself being that. Or I don't see him din naman. Kasi rumahan pa rin siya kasi, di ba? Oo. Kaya nga, parang ngayon, ewan ko, masyado adulting to, pero meron akong sariling time for myself. Meron siyang sariling time para hindi kayo magkasawaan. Yun. Tsaka, pinapabaya ko siya sa trabaho na. Yeah. Pinapabaya mo siya, pero alam mo kung saan siya pumupunta. May tracking device yung cellphone. Hindi naman. Nakikita. Siyempre, kapag, diba, kapag pupunta na ako dito. Kasi ako, hinahayaan ko siya sa mga bachelor's party eh. Kasi okay lang. Pero yung mga kaibigan niya, stalk ko yung mga stories. Okay, nasa gilid siya. So hindi ka pala jealous type of girl? Hindi uso sa yung selos-selos? Dalawa yung kapatid kong lalaki. Kahit gaano ka kahigpit sa lalaki, kung maglolo ko siya. So kaya mo siyang i-enjoy yung buhay niya. Pero not too English. Merong konti. May bawi ah. Oo, may bawi na. Ano siya, hindi masyadong lilingin kung baka. So, both families, okay naman yung isa't isa? Oo. Boto, kumaga. Yun, nabubuhay pa sila. Oo. Kasi naabutan niya both of my parents eh. Pareho na kasi wala dito. Yung parents niya? Oo, na-meet din yung parents ko. So, okay naman sila. Tapos ako with them. Kasi same, yung tinitirahan namin, same village lang sa kanila. So kapag wala, kakain kami doon. Pag-iwan kami na aso doon. So parang, meron kami training baby. Yung aso ko. So sa mga couples, hindi mo naman nire-recommend na? No. I don't really recommend. Not living it. No. Not, paano ba? How will I put it? Kapag nasa tamang edad ka na at alam mo yung decision mo, hindi ka yung basta, I want to be with my boyfriend, we're gonna live in, mahal namin yung isa't isa, no. Because there's a lot of responsibilities. Yeah. sa living in is like, parang kulang na lang papel, kulang na lang singseng. Yun eh.